Samantala, 10,000 pisong birthday cash gift naman po para sa mga senior citizens sa mga Tarang Pangasinan na patuloy na ipinamamahagi. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Patuloy ang isinasagawang mass payout ng birthday cash gift sa bayan ng mga Tarem hanggang Abril 17 bilang suporta sa mga senior citizens na edad 80, 85, 70 at 75 taong gulang para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, sa ilalim ng Republic Act No. 11982, ang bawat kwalipikadong senior citizen, maging nasa Pilipinas man o nasa abroad, ay tatanggap ng 10,000 pesos cash gift sa bawat nabanggit na edad at 100,000 pesos naman kapag umabot sa 100 taong gulang. Nagtatakda ang lokal na pamahalaan ng schedule kada barangay upang matiyak ang maayos at patuloy-tuloy na distribusyon. Nakasaad dito ang pangalan ng mga benepisyaryo, araw at oras ng payout at iba pang detalye ng pamamahagi. Sa pagkuha ng cash gift, kinakailangang ipakita ng mismong senior citizen ang OSCA ID na may 3 pirma o thumb mark. Kung sa pamamagitan naman ng representative, kailangan magpakita ng authorization letter, kopya ng OSCA ID ng benepisyaryo at valid ID ng kinatawan na may kaukulang pirma o thumb mark. Layunin ng programang ito na bigyan ng karampatang pagkilala at tulong ang mga senior citizen, lalo na sa kanilang pang-araw-araw na gastusin gaya ng gamot at iba pang pangangailangan, bilang pagkilala at pagsaludo sa kanilang kontribusyon sa komunidad. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po, si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.